Merienda tayo guys. Almusal pala ito. Alam nyo guys, nung bago lang ako dito, nagmamasid ako kasi hindi kami original na taga rito sa Barangay Gubat. So nung umuwi ako galing Manila, dito na nakatira yung magulang ko. Nagmamasid ako palagi sa mga dumadaan. So nakikita ko palagi tuwing umaga may dumadaan na 3 motorcycle na nagtitinda ng tinapay. So, minsan bumibili ako, pero yung pagdating dito dito na sa aming lugar, dito sa malapit sa bahay namin, pag bumibili ako, nakikita ko palagi yung paubos na yung tinapay, kaya hindi ako makapili kung ano yung gusto ko. So, naisipan ko na parang pumapasok sa isip ko na maganda magtayo ng bakery dito. Kasi bukod pa dun sa 3 motorcycle na dumadaan, may dumadaan din na naglalako ng tinapay. Saka hindi lang yun, marami rin dumadaan nagtitinda ng donut, umaga tapos hapon. Kaya yung pumasok sa isip ko na magandang magtayo ng bakery dito. Total yung kapatid ko naman is alam ko nagtatrabaho siya sa bakery at maestro nga siya sa mga pinapasukan niyang bakery. Kaya yun, hindi ako nagtatanong-tanong, basta naisip ko para just in case na maisipan ko na magpagawa ng tinapay sa kapatid ko or magpatay ng bakery dito, meron nang naka-ready. Kaya, pero hindi nila alam na para sa bakery talaga tong yung kubo na pinagawa ko. Ang alam nila greenhouse lang or paingahan ko. Kaya okay lang. Pero nung nakikita nila na bakit ang laki-laki ng dito? Bakit ang laki ng pintuan ko dito? Kubo lang naman to. Dapat isa lang yung pinto papasok. Tapos mayroon pinto diyan sa side, tapos dito sa harap. Tapos ang laki-laki pa. So yun, sinasabi ko lang para multipurpose, pwedeng tindahan, pwedeng sari-sari store. At yun, yung natapos na ngayong kubo na pinapagawa ko, sabi ko sa nanay ko, sabihin niya sa kapatid ko na mag-prepare kasi magpapagawa ko ng bakery dito at siya ang kukunin kong tagagawa ng tinapay. Bukod dun guys, kasi yung alam ko ang kapatid ko is nagtatambay lang. Bukod dun guys, mayroon siyang 2 anak na binata ng malaking tao. So gusto ko silang tulungan. Ayaw ko kasi nakikita na nagtatambay sila, tapos yung mga damit nila parang wala, naawa ako sa kanila talaga, sa totoo lang. Kaya yun hindi ako dalawang isip na paggawa nga ako ng bakery dito para sila yung kukunin kong tauhan. Kaso guys, nung sinabi ko sa nanay ko, sabi ko sa nanay ko, sabihin mo sa kapatid ko, sa kuya ko na mag-prepare nga para makapag tayo kami ng bakery dito at sila kukunin ko. Pero yung sinabi ng nanay ko, late ka na Noy. Mayroon bagang bakery dyan sa pakatawid ng tulay bago pumasok dito sa sitio natin. Siyempre nagulat ako kasi hindi ko naman alam na yung kapatid ko ay namamasukan doon sa bakery na sinasabi ni nanay. Kaya siyempre parang nawalan ako ng yung bang confidence. Parang nanghina ako sa madaling salita, nanghina ako kasi sila yung inaasahan ko, tapos yung kubo nandito na at naka-ready na. Saka gusto ko yung kaya ganitong style niya kasi gusto ko yung gumagawa ng tinapay, nakikita lang ng mga bumibili para yung confidence nila na nakikita nila na malinis yung gawa. Yun ang gusto kong mangyari. Saka gusto ko rin maglagay ng brewed coffee dito, kahit yung matuma lang or kahit yung coffee na bumibili lang 3-in-1, okay na sa akin yun, basta may ginagawa ako at may tinatambayan ako. So parang palipas ng oras. So sabi ko okay na yun. Yun nga lang ang nangyari doon, mayroon ng bakery doon sa kabilang sa sentro ng aming barangay. So hindi kasi ako nagtatanong-tanong. Kaya yun ang nangyari. Pero dahil mausyoso ako, pinuntahan ko yung bakery. Tapos kinakausap ko yung may-ari, pero hindi nila alam na yun ang bala ko talaga.
But later on, sinabi ko rin na kaya ako nagpatayo ng kubo dahil sa gusto kong magkaroon ng bakery. So hindi ko alam na mayroon ng bakery doon sa sentro ng Barangay Guban. Kaya yun, nandun din yung kapatid ko, nakita ko gumagawa siya ng tinapay at yun nga, solo lang siyang gumagawa. At alam nyo guys, yung bakery dito, ang sinusuplayan ng tinapay ay 3 barangay. So, isipin mo yung kung gaano karaming population ng barangay dito. O sabihin natin hindi ganun karami. Pero guys, 3 barangay. Minsan na hindi lang sa 3 barangay, pero nakakarating pa sa iba't ibang barangay dito sa aming bayan. Kaya, yun guys, malaking panghinayan ko. Kaya kasi, hindi natuloy yung bala ko at yung dream ko talaga na mag-business. Pero hindi pumapasok sa isip ko na bakery yung tatayo ko. Kasi yun nga lang na nabigyan lang ako ng idea ng mga dumadaan at nagtitinda ng tinapay. Sorry, medyo bulol kasi ako magsalita eh. Yun ang nangyari. Yun na guys, yung para akong nawala ng wallet ba, parang ganon. Yun, kaya yung nung pinuntahan ko sila, pumunta ko doon sa bakery na pinapasokan ng kapatid ko. So okay naman yung kita. Kaya hindi naman ako nagsisisi kasi ando na yon, naunahan na nga nila ako eh. So nagantay pa rin ako ng chance na sana mabigyan din ulit ako ng pagkakataon na magkaroon ng business na kahit anong business na yung kikita naman na maganda. Hello mga ka-Promdi, magandang umaga sa inyo. Nandito ako sa isang bakery sa aming barangay. Ang nag-iisang bakery dito sa aming barangay na nagsusupply sa halos 3 barangay dito sa... Ito mga ka-Promdi, ang ating maestro na gumagawa ng tinapay. At napakabilis niyang gumawa. Anong tinapay po ang tigigiban niyo? Spanish bread. So, nakakailang piraso po kamo kapag sa isang aldaw, pirang piraso ang nagigibo ng Spanish bread? Siguro, mga 5,000 siguro. 5,000 pieces. So, bali pirang tinapay po. Ilang tinapay po ang nagigibo ninyo sa sarong aldaw? Pirang klase? Depende pag kadagol. Minsan mga 20, 15. 15 klaseng tinapay. So, unang-una itong Spanish bread. So, paborito ng lahat. Paborito natin lahat itong ginagawa ng ating maestro dito. Ilang oras po bago magawa yung isang yung paggawa ng Spanish bread? Isang oras. So itong tinapay dito, ngayon mo lang to ginawa? So, ganyan lang yan. So start guys ng 7 o'clock. Ang nagawa niyang tinapay is ilan klase na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mga 8 tinapay ng 8 klaseng tinapay nung nagawa niya sa start pa lang ng umaga ngayon. Maliit na bakery lamang ito guys. Pero yung nako-consume dito na tinapay sa isang araw, daig pa yung isang malaking bakery sa Manila.
Yung nakikita nyo guys na tinapay dito, kulang pa to sa isang araw. Ayan. So, I think is Spanish. Ito na yung luto na Spanish. Saka ensaymada. Ito, anong pangalan ng ano na to? Plus bread. Rose bread. Bulaklak siya. Tapos itong tinapay na? Triangle. Triangle. Pandikoko yan. Ayan, pandikoko. So far guys, yung palang nagagawa kasi maaga pa naman. So, 3 hours pa lang siyang gumagawa dito ngayong araw. So, maghapon siyang gumagawa. So, expected na talagang napakaraming tinapay niya yung ginagawa niya ngayon. Sa loob ng isang araw. Mga 25,000 pesos ang nagagawa niya. Guys, nag-iisa lang siyang gumagawa ng tinapay dito sa bakery na ito. Alam ko sanay siya gumawa ng tinapay. Kaya kaya niyang mag-isa gumawa ng ilang libong tinapay. Kasi medyo matagal na siyang gumagawa nito. So, ilang taong ka nang gumagawa nito? Siguro mga 20 anyos na. 20 years na guys. Ganun kagaling yung kapatid ko gumawa ng tinapay. At napakabilis niya guys ha. Wala pa akong nakitang gumagawa ng tinapay ng ganito kabilis. So, kayo po may-ari ng bakery. Oo po. So, ilan naman pong pizza po ba yung ginagawa niyo? Opo. So, ilan pizza po yung nabibinta niyo sa isang araw? Hindi naman maramihan. Pag tatlo, dalawa lang, araw-araw. So, parang ano lang, by order po yung Order ginagawa lang. niyo. So, pag wala pong order, hindi kayo gumagawa. Wala. Guys, manual lang dito yung paggawaan ng dito pizza. Even yung yung tinapay manual din kasi hindi naman siya malaking bakery kaya parang mano-mano lang yung gawa dito. Mano-mano lahat. So yun guys, habang maaga pa kasi, masyado pang maaga ang paggawa niya, kaya hindi pa naman gaanong tambak yung nagagawa yung tinapay. Pero tingnan nyo naman guys kung gaano kabilis yung paggawa ng tinapay. Spanish bread na maliliit. Ayun palang ginagawa niya. After siya, parang mahati-hati. Tapos niya, ikot-ikotin yung ganun. So ready for na yan, sa oven. Kanina guys, ang tinignan ko to, parang ginagawa niya palang pinagpuputol-putol niya lang. Pero after 5 minutes, ito na kagad siya. Ayan. Hello, magandang umaga po. Magandang umaga po. Itatanong ko lang po yung magkano po ba anong tawag po dito sa tinapay nila? Cheese bread. Cheese bread. So, magkano po yung isang supot niya, isang balot? 20 pesos. 20 bawat pesos. isa. Ilang piraso po yung 24 pieces. 24 pesos. So, pag mag-retail, bali yung, kasi piso per bintahan yan dito na sa mga sari-sari store. So, bawat supot, mayroon na silang kita na
4 pesos. Nabalitaan ko, nagpapaano rin daw kayo, may ano ba yun, nagpapakoding kayo ng nag-wholesale kayo ng tinapay. So magkano yung, halimbawa kukuha ko ng wholesale na tinapay, magkano yung binta ang makukuha ko halimbawa? Para halimbawa, kukuha ka ng, sabihin natin na 70 pieces, pwede namin ibigay sa'yo ng 17 pesos. 17 pesos. So, pwede mo rin ibigay sa kanila ng 20 pesos, kagaya ng price namin dito mismo sa bakery. Ganun. Pag wholesale yan. So, ilang klase yung tinapay na binibinta nyo dito? Marami. Siguro mga 50 na iba't ibang tinapay. 50 items. Oo, uri ng tinapay. So, bawat supot talagang 20 pesos yung retail nyo. Opo. So, halimbawa nito, anong tawag dito? Dila-dila. Dila-dila. Kumbaga sa Manila, cookies. Cookies yan na malutong. So guys, yung isang supot niyan, yung laman niya is 24 pieces. So pag nag-wholesale ka, ibibigay sa'yo ng 17 pesos. So ang kita mo, magiging sa isang supot, magiging 8 pesos sa isang supot ng kita mo. Kasi ang bintahan niyan is 1 piso bawat per piece ng dila-dila ang tinapay. Ganon dito guys, yung the best selling dito sa Bicol na tinapay, yung tinatawag na panligaspi. Ito yun guys. Ang laman niya is 5 pesos per pack or per supot. Tapos ang retail ng isa is 5 pesos. Nakukuha lang dito ng 17 pesos na. 17 pesos pag wholesale. Pero pag yung ordinary lang bibili ka is 20 pesos. So sa bawat isa may, kung bibili mo sa ibang sari-sari store, maka-discount ka ng 5 pesos pag dito mo bibilhin. So far, yung palang gawa yung tinapay niya. Kasi maaga pa naman So pag hapon, talagang puno-puno na dito. So siguro naman di naman natatambak dito kasi Yes, kasi may kumukuha po dito na wholesale din. mga ilang piraso mong kinukuha? 100. 100 100 na supot. supot. Sa Iba't isang ibang araw. iba't ibang item. Opo. Iba't ibang uri na ng tinapay. Sa 100 na yan. So hindi lang 'yon. Mas marami rin kumukuha. Opo. Nakausap ko yung may-ari ng bakery at siyempre nag-OCisa ako, nagtatanong-tanong ako. Nalaman ko na maganda pala yung kita ng bakery na gusto ko sana. Tapos sarap kasi ng tinapay. Gawa ito ng kapatid ko doon sa bakery na pinili nyo guys. Yung sweldo ng isang pinakamalaking kumpanya sa Manila ay mas malaki pa din kikitain mo aman. So siguro hindi parang hindi naman ako masyadong naniniwala sa sinasabi na gano'n ng kalaki kasi ang alam ko yung paggawa ng tinapay ay parang tubong lugaw ba sa isang halimbawa sa isang butil ng bigas magiging equal to 3 to 4 gano'n. Ganun kalaki yung kinikita sa bakery. Kaya sinabi niya sa akin na ganun kinikita niya per day. Siyempre na-amaze ako, pero assuming na ganun talaga kalaki, pero hindi ako naniniwala kasi alam kong mas malaki pa nun. Dahil sinabi niya sa akin kung gaano kalaki kung gaano karaming tinapay na binibenta nila. So tapos expected na mas malaki pa yung kita nila kaysa sinasabi niya sa akin. So, di ba guys, parang tapos dito ka lang sa probinsya, nasa probinsya ka tapos ganun kalaking kinikita mo. So, hayahay sana ang buhay, di ba? So, hindi lang sana ako yung masaya, pati na rin sana yung mga kapatid ko kasi syempre, kung ano yung tagumpay din nila. Kasi hindi naman ako madamot guys kapag mayroon ako, hindi ako nagsasabi na bibigyan kita, ganun. Pag mayroon talagang bibigay ako, kahit hindi sila humingi, bibigyan ko sila.
Pero pag wala, talagang wala silang mapipiga sa akin. Yun nga lang guys, yung panghinayang ko sa naging pangarap ko sana dito sa Kubo at sa buhay ko. Sana next time, meron pa rin dumating sa akin na mas magandang opportunity na para makatulong ko sa mga kapatid ko, sa pamilya ko, saka sa buhay ko, na gusto ko rin yung mga yun guys. Salamat sa inyong panunood at sana nagustuhan niyo yung story ko dito sa Kubo, sa story ko dito sa aming barangay. Huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe guys at paki-share na rin yung video para updated kayo sa mga bago kong post na video na magaganda at exciting talaga. Yun guys, maraming salamat. Bye!